Nakilala ko po siya nung ako po yung nag-volunteer sa Amazing Facts at siya po sa loob ng 5 years ay binigay niya po ang kanyang puso sa Panginoon. Naglikod po siya sa Amazing Facts at makikita ko po video promotion. Nung siya po ay hindi niya po i-operate niya po tinanggap ang Panginoon ay mag-iba po ang kanyang pamamahal. Pero nung tinanggap niya ang Diyos at ibinigay niya ang kanyang puso sa paglilingkod, tunay nga po ang Panginoon ay magbabago ng isang tao. At ngayon po, ang nanaisip po ng Panginoon na isentro po natin ang ating mga sarili sa pakikinig ng kanyang tagapagsalita. Ito po yung iba kundi si Miss Darlene Cabarrubias. Kasama pala ako niya kakanta. Pilgrims on the journey of the narrow road, and those of God before us light the way, cheering on the faithful, encouraging the weary. There's life's a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but there's those who've gone before us. Let us leave those behind us, the heritage of faithfulness passed on through godly love. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Find us faithful. After all our hopes and dreams have come and gone, and our children sift through all we've left behind, may the clues that they discover and the memories they uncover becomes a light that leads them to the road we wish must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us
find us faithful. Find us faithful. Oh, hindi. Yan na yan. That's it. Happy Sabbath po sa lahat. Kumusta po kayo? Sa likod po? Okay lang po kayo dyan? Sa likod? Nais ko pong sumagot ang nasa likod. Sa likod po, okay lang po ba kayo dyan? Okay. Kung okay kayo dyan, pwede ko bang makita lahat na naka-thumbs up? Praise the Lord po. Now, ngayong umaga, bago po ako dadako sa aking mensahe po, ako po ay lubos na magpapasalamat sa district po ni Pastor Yong. Maraming salamat po sa pagbibigay daan na kung saan ang mga Philippine Amazing Facts po ay nakapaglingkod sa inyong mga iglesia. At nais ko pong tawagin ang bawat iglesia. Gusto ko pong pasalamatan ang Sitio Mata Estate Church. Kung nandito po kayo, pwede po kayong tumayo lahat. Sitio Mata Church. Thank you so much po from Philippine Amazing Facts. Next church po, Valley Estate Church. Uy, ang dami ng taga-Bali. Thank you so much po. And from Biliaguido Estate Church, nandito po ba ang taga-Biliaguido? Ah, okay. Painan Estate Church. Oh, ang dami ng taga-Painan. Next church, of course, ang inyong sariling iglesia na to, Aboyon Church. I'm sure na marami kayo. Praise the Lord. And of course, ang iglesia na kung saan ako inatasan na maglingkod, ang Sitio Maligaya Estate Church, welcome po and thank you so much. Mamaya na po kami mag-personal na thank you sa inyo doon po sa ating combination. Now, ang Philippine Amazing Facts ay lubos na nagpapasalamat sa bawat iglesia na nag-accommodate po sa bawat team doon sa inyong church. Okay? At muli po sa aming mga bisita, candidates for baptism at yung nag-iisip o nagko-contemplate na mag-join po sa tunay na iglesia ng Panginoon, kayo po ay invited po sa iglesia nito, Seventh-day Adventist Church. You are welcome. Nandito po ba lahat ang ating mga candidates for baptism? Nasaan sila? Dapat nandito sila sa loob. Sa ating mga team ng PAPCO, pwede pa-assist lahat ng candidates for baptism na kung maaaring dito po sila sa loob. Bibigyan po natin sila ng espesyal na upuan dito sa loob. At mga kaibigan, kung hindi nyo pa kami kilala po, okay, ang bawat team na pinapadala sa inyo ay na-train po yan mula sa Philippine Amazing Facts Center of Evangelism na pangkariwan na sinasabing PAPCO. At sa katunayan po, itong mga seminar na dinadala sa bawat iglesia ninyo ay ito po yung kanilang on-job training ng mga students po. Yes. At sila po ay na-train sa full course program. At ako po ay isa sa na-bless. Isa po akong produkto ng Philippine Amazing Facts back 2012 po. Then after that, hanggang ngayon po, nasa PAPCO pa rin ako. And sa darating po no August 2 to December 5, 2018, kung meron po kayo dito na nagko-contemplate na maging kagaya ng mga Philippine Amazing Facts na ma-experience kung paano po ang maglingkod sa mga anak ng Panginoon, kung gusto niyo pong matrain at maging effective na soul winner, welcome po kayo mag-enroll po sa Philippine Amazing Facts. Ang next bus po namin is August 2 to December 5, 2018. At ang ating mga PAPCO teams po, may iaabot po sa inyo ng mga
Bookmark po, mamaya nalandun po lahat ng aming details. At yan po ang itsura ng bookmarks. At ngayon po, meron po kaming promo video presentation na ipapakita namin sa inyo bago po ako mag-proceed sa ating main program. Audio. Do you have audio? Kaya na yan. Ulit, hindi mo pa na ano. Windows P, duplicate. Then ulit. Ito na yung volume na. Full na yan. Ito yung oras. Thank you.
Okay, so siguro iisipin nyo. Iisipin nyo po. Siguro iisipin nyo po yung malaking amount. Tuition fee, 25,000. Saan po natin kukuhanin yan? Mga kaibigan, meron pong offer ang PAPCO. Kung nais nyo po magiging full scholar, meron po kaming website doon na pwede kayo makapag-visit. Kung gusto nyo po mag-apply full scholar, free na po kayo sa tinatawag na tuition. Now, kung ayaw nyo naman po, sabihin nyo parang baka hindi ko kakayanin ang standard na kailangan ko kasi meron po yung standard na grade na i-maintain nyo po para ma-maintain nyo yung scholarship. Meron po kaming another option po, which is study now, pay later. Pwede kayo mag-aral, then bayaran kahit isang taon ba or 2 years po. Nandito po yung register namin, pero 1 year or 2 years yung babayaran. At meron din po kaming sponsorship. Pwede namin kayong bigyan ng mga letters for sponsorship at kayo po ay makakahanap ng sponsors para po makapag-enroll ng PAPCO. Okay? Now mga kaibigan, mamaya po meron tayong baptism, kaya bilis-bilisan ko lang po ang pagsasalita ko ngayon. Kaya gusto ko po ang lahat ng mga tenga naka-pay attention po sa salita ng Panginoon ngayong umaga. At mamayang hapon, ang inyong pong mga Amazing Facts team ay babalik po sa inyong mga sariling iglesia dahil po sila ay magtatakal ng huling topic, What Will Heaven Be Like? Ano nga ba ang itsura ng langit? Gano'n nga ba kaganda ang langit? At yan po ang huling topic na ibibigay ng inyong Amazing Facts team sa inyong iglesia. Bago po tayo magpatuloy, tayo po ay kumanta. Upo na lang tayo. Kantahin natin ang huling pagkakataon ang ating theme song, Turn Your Eyes Upon Jesus. Gitara na lang po, kasala tayong audio. So, Turn Your Eyes Upon Jesus. Sige, sabayin niyo po ako kung hindi pa ako singer. Look what it is, wonderful day. This other will grow strength in the light of His glory and grace. Tayo po ay mag-pray. Let's pray. Dear Heavenly Father, Lord, as we are going to start again to learn from you, O Lord, we invite you.
We invite your presence, and we'd like to invite your Holy Spirit, O Lord. And please, Lord, your servant is not able, it is not worthy, O Lord. But I trust you, dear God, help me to speak your words with power and authority. And hide me, O Lord, behind the cross of Jesus Christ. And may your name be lifted up and glorified this morning. In Jesus' name I pray. Amen. Ang ating topic po ngayong umaga, God's washing machine. Siguro nag-iisip kayo ngayong umaga, ano nga ba itong patungkol sa washing machine? Pag-aaralan po natin ito, pero bago yan, mag-uumpisa po ako sa isang kwento. At ang kwento na to, tungkol ito sa isang devotong Kristiyano na ang kanyang pangalan ay si Juan. Okay? Si Juan po, minsan ay tinanong ng kanyang isang butihing kaibigan na isang mangingisda. At sinabi po ng kanyang kaibigan, sabi niya, ano ba ang nag-uudyok sa'yo na palagi kang pumupunta? Every week nasa simbahan ka. Ano ba ang nag-uudyok sa'yo na palagi kang pupunta doon? Parehong mga ngaral ang iyong pinapakinggan? Parehong tao ang iyong kinukumusta? Parehong mga kanta ang iyong pinapakinggan pa ulit-ulit? Bakit ka mapabalik-balik sa iyo, Iglesia? At bago yan, yung tanong na yan, sabi ni Juan, sabi niya, kaibigan, bago ko sagutin ang iyong tanong, pwede ba kitang tanungin ng isang tanong? At sabi niya, ikaw ba, sa tuwing nangingisda ka, pumupunta ka ba sa parehong tubig at sa parehong lugar? Well, napag-isip ng konti ang kanyang kaibigan. At sabi niya, oo. Alam ko na parehong tubig at parehong lugar ang aking pinangisdaan. Ha? Sabi ni Juan, sabi niya, ay, hindi Brad, alam niyo ba na ang tubig na yung pinangisdaan kahapon, pupunta na yun sa ilalim ng sapa at kinabukasan panibagong tubig na yung pangingisdaan. At alam niyo ba mga kaibigan kung bakit ako nag-umpisa sa ganitong kwento? Kasi pareho po yan sa akin na pagpupunta ako sa isang simbahan. Bakit? Dahil tuwing Sabado, ang Panginoon ay merong panibagong pagpapala para sa akin. Kayo din kaya? Sana yun din po ang inyong mga karanasan, mga kaibigan. At nais natin sasagutan ang mga iilang katanungan sa ating pag-aaral ngayong umaga. Una po, mahalaga ba ang pagpasok sa simbahan kada Sanlinggo? O ilagay na natin dito, mahalaga ba ang pagpasok sa simbahan tuwing Sabado? Next question, gaano ba tayo kadalas pupunta or papasok sa simbahan? Next question po na ating sasagutin, ano ang ating sadya o layunin sa pagpasok sa simbahan? At ang pang-apat na tanong, mahalaga ba o importante ba sa Diyos kung anong iglesia ang aking papasukan? Sasagutin natin yan ngayong umaga, ang apat na katanungan na yan. At uumpisa natin sa unang tanong, gaano tayo kadalas pupunta ng simbahan? Sagot. Hello? Ano yon? Isang beses sa isang taon? Or dalawang beses sa isang taon? Or kailan mo lang feel? Kailan mo lang gusto? Yan nga ba mga kaibigan? Or titingnan natin ang halimbawa ni Jesus Christ. Sino sa inyo dito ngayong umaga ang nagsasabi o nag-iisip? Si Jesus ang aking halimbawa sa aking buhay. Taas kamay. Halos lahat. Okay. Now, dahil si Jesus ang ating halimbawa, mga kaibigan, buksan po natin, may mga Biblia po bang lahat? Sabayan niyo po ako, buksan po natin ang ating Biblia sa aklat ng Lucas 4:16. Okay? Babasahin po natin ito. Buksan niyo lang, pero meron naman po sa screen na nagsasabi po dito, at siya'y napa sa Nazareth na kanyang nilakhan at ayon sa kanyang kaugalian, siya'y pumasok sa ano daw? Sinaguga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Now mga kaibigan, sa mga nagtaas ng kamay na ang kanilang halimbawa sa kanilang buhay ay si Jesus, kung gusto niyong sundin ang halimbawa ni Jesus Christ,
saan mo ilalagay ang iyong sarili tuwing Sabado? Hello, saan? Sa simbahan. Pero may narinig po ako mga kaibigan, yung ibang tao nagsasabi ay, ayokong pumunta ng simbahan, alam mo kung bakit? Ay, napakaraming mga hipokrito at hipokrita sa simbahan. Pupunta ka pa doon, magkakasala ka lang. Pero mga kaibigan, sasabihin ko po sa inyo ngayong umaga, yan ang pinakarason kung bakit kailangan niyong pumunta sa simbahan. Dahil maraming hipokrito. Bakit? Kasi ito po, kailangan mong ipakita sa mga hipokrito at hipokrita kung ano ang tunay na Kristiyano. Naintindihan po? Tatanungin ko kayo, noong sa panahon ni Jesus Christ dito sa lupa, meron na bang mga hipokrito at hipokrita noong unang panahon? Yes! At punong-puno ang iglesia sa kanila. At hindi lamang yun. May mga espiya na naka-assign doon para hanapan ng buta si Jesus Christ kasi gusto nilang patayin. So ang kahit sino ngayong umaga dito na merong mabuting rason na manatili sa bahay tuwing Sabado, ginawa ni Jesus. Ginawa niya ba? Sa bahay? Saan si Jesus sa araw ng Sabat? Sa simbahan. Okay. Since tayo ay nag-uusap ng halimbawa ni Jesus Christ, tatanungin ko po kayo ng isang katanungan. Ito po yun. Okay. Makinig ang lahat. Since si Jesus ay pumupunta sa simbahan tuwing Sabado, anong oras kaya si Jesus dumarating sa simbahan? Siya ba ay dumadating ng mga 9:30 lesson study time or 10 o'clock divine service? Anong oras kaya sa palagay niyo pumupunta si Jesus Christ sa simbahan? Ano po? Gusto ko malaman kung anong oras talaga dumadating si Jesus Christ sa araw ng Sabat sa simbahan. Sabi nila, ano yon? Anong oras? Gusto ko kayong marinig. Para lahat tayo hindi makatulog, ano yon? Uy, very early. Alas 8. Sa palagay nyo kaya si Jesus nag-iiskapo sa araw ng Sabbath school? Or sa panahon ng Sabbath school? Gusto ko marinig ang sagot. Si Jesus ba ang halimbawa natin? Pero parang mga kaibigan, sa panahon natin ngayon, maraming nag-iiskapo sa Sabbath school. Relate? Hello? Natatakot ako ah. Hindi sila sumasagot, baka sabihin, mandali yung babae niya pag lumabas yun umaya. Huwag niyo akong awayin ha. Friends tayo ha. Okay, uulitin ko. Relate ba na karamihan sa atin ngayon ay nag-iiskapo sa Sabbath school? Hello? Yes! At sa ibang mga lugar, ibang simbahan, and I hope hindi kasama ang mga iglesia nito ni Pastor Yong, dumadating sila, divine service na. Pastor Yong? Divine service nga ba? Pero sino nga ulit ang gustong sundin ang halimbawa ni Jesus Christ? Taas kamay? Si Jesus Christ. Kailangan natin pumunta sa Sabbath school at divine service kasama ang AY. Ulitin ko po, kasama ang AY. Walang half day. Kasi si Jesus Christ kailanman hindi naging half day. Now, tanong, kailangan ko ba talagang pumunta ng simbahan para doon sambahin ang Panginoon? Pwede bang doon na lang ako sa bahay? At least focus na focus ako sa pagsasamba sa Panginoon. O sigurado, focus sa bahay o nakaharap sa TV.
showtime. Huh? Well, mga kaibigan, kailangan natin sambahin ang ating Panginoon araw-araw para masustain ang ating kaluluwa. Pero, ang Sabado ay panahon ng pagtitipon-tipon, pakikisama bilang isang grupo. Sama-sama together. Naintindihan po ba natin ito? Sa Leviticus 23:3, mga kaibigan, alam niyo ba kung ano sinasabi ng Panginoon dyan? Na ang araw ng Sabat ay isang banal na pagtitipon-tipon. Or in short, sama-sama together. So para po na totoo or tunay natin na sinusunod ang araw ng Sabat, saan tayo? Sa simbahan. Kahit may ipokrito o ipokrita, kailangan nating pumunta sa simbahan. Kaya po nandito tayo ngayon. Masaya ba na nagtipon tayo ngayong araw na to? Para tunay na tinutupad natin or sinusunod ang araw na Sabat na banal. Now, mga kaibigan, yun nga po, isang araw ng pagpupulong-pulong, ang araw ng Sabat. At isa pang teksto na ibibigay ko sa inyo ngayon mula sa Hebrew 10:25. Okay, ilalagay po natin ang ating Bible dyan. Pero para hindi na kayo mahirapan, nandito po sa screen at babasahin po natin ito. Ang sabi po ng salita ng Panginoon na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Napakadali pong intindihin, mga kaibigan. Kasi noong unang panahon, ang mga tao ay nag-iisip na okay lang na mananatili sa bahay at sambahin ang Panginoon sa araw ng Sabado doon. Pero anong sabi ni Pablo? Huwag na huwag ninyong gawin yaan. At habang ang araw ng Sabado ay papalating or papalapit, tayo ay magpapalakasan sa isa't isa. Kaya kung may mga group chat kayo, di ba? Sana ang group chat hindi laman chismis. Na? Magpalakasan sa isa't isa. Ganon din po sa araw ng malapit na paparating ni Jesus Christ. Dapat tayo ay maging tapat sa pagsasamba tuwing Sabado at magpapalakasan tayo sa isa't isa. Now, ano ang sagot sa tanong, gaano ba tayo kadalas pumasok sa iglesia? Sagot? Ano yon? Halang wala na. Alam niyo po, sanay kasi ako sa children's program. Okay? Pag hindi sumasagot sa akin, yung tinuturuan ko mga bata, ibig sabihin, wala, lagpas tenga lang. Kaya gusto ko marinig ang sagot mula sa inyo. Gaano ba tayo kadalas pumasok sa iglesia? Oh, very good! Tuwing Sabado. Lalo-lalo na mga kaibigan, idadagdag ko mo ito, ang weekly services kasama ang midweek, vesper, at hindi lang yon, tuwing meron spiritual service, dapat pupunta tayo ng simbahan para po sa ganong pamamaraan ma-improve tayo spiritually. Naintindihan po natin? Okay, sunod na tanong. Ano ang ating sadya o layunin sa pagpasok ng iglesia? Anong sadya? Bibigyan ko po kayo ng apat na rason ngayong umaga kung bakit kailangan nating pupunta sa simbahan. Kung kayo ay nagtitake note, ilistan nyo po ito. Ang unang rason kung bakit kailangan natin pumasok sa iglesia is para sa pakikisama.
for fellowship. At nakuha natin yan, ang rason na yan mula sa teksto ng 1 John 1:3. Dito po ang isa sa mga rason kung bakit kailangan natin pumunta ng simbahan. Basahin po natin, yaong aming nakita at narinig ay siya rin namang binabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng, what's the word? Pakikisama sa amin. Oo. At tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na sino? Si Hesukristo. So sabi po ni Juan, ang rason na sinabi ko sa inyo na para meron tayong ano? Pakikisama dito sa iglesia. Isa pang teksto mula sa Acts 2:41 and 42. Ito po pagkatapos ng Pentecost, ang salita ng Panginoon ay nagsasabi, yaon nga ang nagsitanggap ng kanyang salita ay nangabautismuhan at nangaparagdag sa kanila ng araw na yaon ang may 3,000 kaluluwa. Ilang kaluluwa? Next verse. Ito po yan. Verse 42. At sila'y nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama, sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga panalangin. So pagkatapos po sila na sumali po sa iglesia, sila po ay naging tapat sa pakikisama. Pero nagtataka ako mga minamahal kong kaibigan. Bakit yung iba gustong umanib, gustong sumali sa iglesia, pero wala silang plano na umaten sa church? Para bang kagaya ng isang kasal na nagpaplano na magpakasal, pero wala siyang plano na magsama silang dalawa ng sabay or sa isang bubo. Ano ang sadya? Ano ang layunin? Mga kaibigan, bakit kailangan pa natin magpapabaptize at hindi tayo a-attend sa mga services sa simbahan? Now, sa mga araw ng apostoles, mga kaibigan, sila ay tapat na nag-a-attend sa mga church activities, lalong-lalo na po sa araw ng Sabado. At ilang kaluluwa ngayon ang nadaragdag sa kanilang iglesia? 3,000. So ang unang rason para tayo po ay pumunta, kung bakit tayo pupunta sa isang iglesia or sa simbahan, para po sa pakikisama. Habang tayo ay nagsasamba, nagdadasal, kumakanta, tayo ay nagpapalakasan spiritually sa isa-isa. Now, ano nakita nyo? Ano yan? Gutom na kayo? Okay, gusto kong kumausap doon sa mga miyembro ng iglesia. Kung ano mang iglesia kayo, kung miyembro na kayo ng iglesia, taas kamay! Taas kamay? Mga bisita namin, nakikita nyo bang nagsitaasan ng mga kamay? Tandaan nyo po ang kanilang mga mukha? Okay, now. Pwede kayong umidlip pansamantala, mga minamahal ng bisita. Pahintulutan ko po kayo muna na umidlip. Sandali lang. Ito po yan, mga kaibigan. Okay. Now, church members, sa mga tumaas na kamay, pag may bisita tayong dumarating, anong ginagawa natin? Sigurado? O baka iniisip natin, ah, hayaan mo siya umupo mag-isa. Malaki na yan. May kaibigan naman ako dito, pakialam ko naman yan sa kanya. Yan ba, church members? At ganito pa yan, oh, sa ibang iglesia. Miss, umalis ka dyan kasi ako talaga nakaupo dyan eh. Na-encounter niyo yan? Na-encounter ko yan. Sakit sa heart. Mga kaibigan, anong gagawin niyo kung meron kayong bisita sa iglesia? Ha? Yes, kailangan makipagkaibigan kayo. Kailangan iparamdam niyo sa kanila na ito ang kanilang tunay na pamilya. Clear po ba yun? At ito ang hamon ko ngayong umaga, church members. Malamang ang iba dito, hindi nyo pakilala ang bibinyagan mamaya. Hinahamon ko kayo na i-invite ninyo ang mga bagong kapatiran sa inyong bahay at papakainin nyo sila. Oh, patay tayo dito, papakain lang kami ulam eh. Mga kaibigan, kahit talbos ng kamote, pipino,
Ah, sige, sabihin na lang, mahilig naman kayo sa toyo eh. Kahit toyo lang ang ulam, walang pakialam yan. Anong importante dyan? Ang pakikipagkaibigan. Now, kung yayain niyo po ang mga bagong miyembro ng iglesia, paalala po, huwag po natin i-chismis ang kapwa miyembro natin. Clear po? Hala, ang hina na nagsagot. Amen. Clear po? Praise the Lord. Pwede ako magpapatuloy. Now, sa aming mga bisita, pwede na po kayong gumising. Tandaan niyo yung mga nagsitaasan ng mga kamay yun kanina. Dadako na po tayo sa ikalawang rason kung bakit kailangan natin pupunta sa simbahan. Para ano na yan? Sa pagtuturo at ating pupunahan. Ang teksto na yan kung saan natin kinuha mula sa Acts 11:25 and 26. Nagsasabi po yan. At siya'y naparoon sa Tarso upang hanapin si Saulo. At nang siya'y kanyang masupungan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia. Ito po mababasa natin ang patungkol kay na Pablo at Barnabas. Okay, pagpatuloy natin ang pagbabasa. At nangyari na sa buong isang taon, sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao. At ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga ano daw? Mga Kristiyano sa Antioquia. Tinuruan nila ang gano'ng kalaming tao, konti ba? Maraming tao. Sila ay nag-assemble sa iglesia at yan po ay pakikisama. Kaya tinuruan nila ang maraming tao at ano ang kanilang tinuro kaya? Tradisyon ba? Or katotohanan? Oh yes. Nagturo sila ng katotohanan. At kung ang simbahan or ang iglesia na aking pinupuntahan ay hindi nagtuturo ng katotohanan mula sa Biblia, abay meron akong rason, mga kaibigan, na tanungin ko ang aking sarili kung magpapatuloy pa ba ako na pupunta sa iglesia na yan. Dahil alam niyo, mga kaibigan, kung ikaw ay patuloy na makikinig sa mali sa matagal ng panahon, iyong iisipin or paniniwalaan ang mali na yan ay katotohanan na para sa'yo. Kaya delikado po ang patuloy na makikinig sa mga mali. Okay? Nang magpapatuloy tayo. Kaya nga po ang Panginoon ay tumatawag sa kanyang mga tao na lumabas kayo sa Babylonia. Magme-mention ako ng Babylonia kasi alam ko naman, naka-attend ba kayo sa seminar about Babylon? Yes! Diba ating natutunan sa ating seminar na ang Babylonia na simbahan ay yung mga simbahan na hindi sumusunod sa lahat ng kautusan at nagtuturo ng katotohanan mula sa Bible. Now, magpapatuloy po tayo sa pangatlong rason, mga kaibigan. Ito ay ang para sa paglago ng iyong spiritual or spiritual na pagturo. Ang teksto ay mula sa Ephesians 4:11 to 15. At ito po, unahin natin ang verse 11 at 12 na nagsasabi, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba ay propeta, at ang mga iba ay ebanghelista, at ang mga iba ay pastor, at mga guru. Next verse. So mga kaibigan, sabi niya dito, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo ay ang iglesia or simbahan. At ang kaloob na yan ay binigay ng Panginoon sa kanyang iglesia para itayo ang iglesia na yan. So kung gusto kong maging kaparte ng benepisyo na yan mula sa pinagkaloob ng Panginoon sa kanyang iglesia, saan ko ilagay ang aking sarili? Saan? Doon ba sa ating bahay, doon sa may umba-umba na upuan na nakaharap sa telebisyon? Or pupunta ako sa simbahan sa araw ng Sabado at papakainin ko ang aking kaluluwa ng salita ng Panginoon? Simbahan. O, tandaan natin yan ha. Verse 13. Ito pong sinasabi.
hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Pagpatuloy natin verse 14 and 15. Anong rason po? Upang tayo'y huwag nang maging, ano pa daw? Mga bata pa. Bakit? Na napapahapay dito doon at dinadala sa magkabila-bila ng lahat ng hangin ng aral sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Mga kaibigan, ganito po, halos ang mga church members ngayon, pag may natampuhan sa iglesia, sunod na Sabado, hindi mo na siya makikita. Bakit? Ano yun? Ayoko kasing makita yung ano na yun. Ganito, ganyan. Totoo? Tapos malaman mo na, uy, nandun na siya sa kabilang iglesia. Pambihira, mga kaibigan. Ito po. Ang pangatlong, basahin natin ito, kundi sa pagsasalita ng katotohanan na may pag-ibig ay magsilaki sa lahat ng mga bagay sa kaniya na siyang panghulo sa makatuwid bagay si Kristo. Ang pangatlong rason kung bakit natin kailangan pumunta sa simbahan tuwing Sabado para tayo ay tumubo or lumago spiritually. Habang tayo kumakanta, nagdadasal at nagbabasa ng Biblia nang sabay-sabay, tayo ay lumalaki or lumalago papunta kay Kristo. By the way, mga kaibigan, gusto ko lang po linawin ang isang bagay ngayong umaga. Ang iglesia po, ang simbahan na to, ay hindi po siya lugar na kung saan papakainin ko na lang ng papakainin ang aking spiritual na, ang aking kaluluwa na spiritual. At papainitin ko na lang ang upuan na yan tuwing Sabado. Pag uminit ang upuan na yan, mga kaibigan, ganito po kasi, illustrate ko sa inyo. Kung ako'y kakain ng kakain ng kakain ng kakain at hindi nag-i-ehersisyo, anong mangyayari sa akin? Ha? Kinalaunan, anong mangyayari sa akin? Tutubo nga naman ako. Tataba pa nga ako eh. Pero nasa maling direksyon. Mamamatay ako sa isang sakit. Ganon din po spiritually. Mga kaibigan, kung hindi pa ako mag-e-exercise spiritually, ako ay magiging malusog spiritually at kinalaunan mamamatay spiritually. Kasi mga kaibigan, kung inyo lamang papakainin ang inyong kaluluwa ng espiritual, mababaraduhan po kayo or mababara po kayo ng tinatawag na espiritual na kolesterol. Ng ano? Ng pride at kasakiman. At anong mangyayari sa inyo? Magkakaroon kayo espiritually ng atake sa puso at mamamatay espiritually. Tandaan po natin ito. Ang simbahan na ito ay na-ordain po para sa serbisyo. Ulitin ko po, ang simbahan na ito ay na-ordinahan para sa serbisyo. So kung gusto nyong lumago spiritually, kailangan nyong ibahagi ang iyong pananampalataya sa inyong mga kapitbahay, sa inyong mga kaibigan. Kasi ang iglesia na hindi nagtatrabaho sa pagpang-akay ng kaluluwa, nag-aaway sa isa't isa. Totoo ba yon? Yes! At sa katunayan, mga kaibigan, ang pinakamagandang paraan para masolusyonan ang problema ng iglesia ay ilagay niyo po ang inyong iglesia sa gawain ng Panginoon. Maglingkod po kayo. Ang isang simbahan na nagsasaksi na lumalago ang Holy Spirit, mga kaibigan, ay bumubuhos sa iglesyang ito at kumikinang ang iglesia, mga kaibigan. Gusto niyo ba na isang iglesia na kumikinang? Yung pagpasok mo lang, ang ganda ng ambience ng iglesyang ito. Gusto niyo ba ganun inyong iglesia? Amen. Habang tayo ay nagpipray, habang tayo nag-aaral, habang tayo kumakanta,
habang tayo ay nagtatrabaho ng sama-sama, tayo po ay lumalago spiritually. Okay? Pang-apat na rason po kung bakit kailangan natin pumunta sa simbahan para sa ating katiwasayan. Safetiness, mga kaibigan, mula sa teksto na Ephesians 4:11-15 na nagsasabi ang salita ng Panginoon, hanggang sa abutin natin lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos sa paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Okay, sa inyo nakita mga kaibigan na ang simbahan, ang iglesia ay nagbibigay sa atin ng angkla ng katotohanan para hindi tayo matangay ng hangin, ng mga hangin ng ibang doktrina. Hindi lamang mga kaibigan na walang mga ibang mga mababangis na hayop na nakadamit tupa sa loob ng kanyang kawan, pero kailangan na hindi tayo malinlang madaya sa pamamagitan nila kung tayo ay nakakaangkla doon sa salita ng Panginoon. Ang iglesia, mga kaibigan, ay kagaya ng isang kawan or kwadra or kulungan ng tupa. Sa labas, delikado, may mga mababangis na hayop. So ang pang-apat na rason kung bakit kailangan natin permente, mga kaibigan, o palagi na umattend dito sa iglesia na to para sa ating safety or katiwasayan. I-review po natin ang apat na pag-aralan natin ngayong umaga. Apat na rason kung bakit kailangan natin pumunta sa simbahan. Number one, ano po yun?